Guys, magluto dahil tagkuan kinason ako kastanan magsabaw tag kinason kani siya nga kinason guys kay kuan ni siya sa pispan ni siya gikuha kanang diya sa kuan dagat ang iyahang kuan tubig pispan nga dagat ang musulod ba nagpabukal na taog kuan tanglad moro ni ang lamas nga ilunod na ni nato na ni ilunod kay nagbukal-bukal na ang tanglad kani siyang gihugasan ng kadaghan. Nga timplahan tani siya o asin o bitchin. Gamay lang nga bitchin. O asin. Gamay ra pud ang asin kay parat ra ba ni siya kung mabukan. Nani siya kuan ibukan niya kay parat-parat man. Adjust lang sa asin kaya manang tabang kaysa maparat magawa ta nga mubuka na sila hindi mailang nga maluto na kung mubuka na ang iyahang kanpinason shell atong tanawon ibuka niya naginahini na siya buka ginahina na siya buka kay padulong na ni buka wala na ninganga na siya nag-anam na siya nga ang mga kinason ninganga na siya harisa ninganga na kana siya manganga po na ron siya awan munganga siya kay kuan naman init naman kayo ang tubig nibuka na siya ni surrender na ang kinang so nibukad na ang mga kaway kani siya mabukad kani siya ang gawas na ang mga katas ng hinangson kani mga kuan man ni agi aning unod kaning mga buwa-buwa iyang mga katas kani wala pa ni bukad ang isa kani pa wala pa hinahina na siya buka bukad na kani anam na siya nga yummy ang sabaw tamis manilamnam nibukad na tapos ang usta nibukad na pud ni ni arir takoto kay mga unata kay naluto na ang atong sabaw. Thank you for watching guys.